Sige mga bakit. Painit ka Sige man. mga ewan bakit ka. May ilok ng guys bakit. Ano? Napay, nagkumot ka na mapupulot. Nalamin ako ito bakit. Nalamin ako bakit ako kurik-kurak sa akin tayo. Hintay nga eh. Nalamin ako na ron. Kung ano ba alam yun? Nalamin ako bakit. Kita babas man sama nagdigos. Eh, naroon ti pinili ko ti nagdigos. Tapos nagdigos ko malalamin ako tinahin. Anak, painuman ka na po daw, tema? Anin bakit? Ilugawan ka, tema? Anin? Nabayad mo luto. Adi bakit? Nangyari mga noodles. Wala aja. Nabayad mo na luto. Nanamiss naman niya yung kamay na po daw. Nalamin ako ron. Sa mga malalamin na sa halamin sa... Ilokang ka nagtatikwan. Adi aros kaldo. Di na bayad mo din bakit na maluto aja. Tap na mapudutan ka ni. Baka nalang may isang kamay na ta. Bakit mo ah? Ang tanong niya yung likod mo. Baka nalang may isang. Malalamin ako na eh. Bakit eh? Kasi abin kitak mo eh. Hindi malalamin ako eh. Baka nakasmaak mo eh. Pas na. Asa na nga ito agos pas na. Eh, masari bakit ko na. Nakakuha na rin training ko. Masahe? Uy, kilo. Yan. Wow. Lakay ni Mare na rin ka no. Gilo kanya kasi mong tutso na. Ate sa bakit? Uy. Sige, mga bakit? Pailot ka man. Ikaw mo tayo ng bakit ka. Ilok ng guys bakit? Ana? Sige mga bakit? Pailot ka man. Ikaw mo tayo ng bakit ka. May ilok ng guys bakit? Ana? Sige mga bakit? Pailot ka man. Ikaw mo tayo ng bakit ka. May ilok ng guys bakit? Ana? Ano Hindi na? ko lang madali kumalay. Isang urog kini. Pero may mga tarantam. Imbaga naman di kumari ang ilot. Pero hindi ko amon. Tapos imbaga naman may ilot at ilot ka. Kaano ka nga nagpailot ka niya na? Di ba kalitin? Damdamagan na niya ti... Kaano ka nga nagpailot ka niya na? Nabayagin na. Ay, hindi kumari lang gaya. Iti kwam. Iti agas mo. Bakit? Na. Parang tatay, sapsapro ti pagagas ko. Yaman eh bakit? Diyan diba din ah? Hanay. Bahala ka na lang kamatin na eh. Ay, po, bakit tanan?